binigay sa akin ng anak ko, ipuputok ko to sa'yo. Ibaba mo yan, Cherry. Huwag kang mag-alala. Hihiramin ko lang naman ang anak ko Ibabalik ko pa rin siya sa inyo. Cherry. Ano? Ibibigay niyo ba ang anak ko o hindi? Dali! Naghihintay ako! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Tao po. Tao po. Ate Ellen? Ako po to, si Cherry. O Cherry, karga-karga mo pala yung anak mo. Halika, pasok kayo. Hindi na, Ate Ellen. Aalis din ako kaagad. Bali ate, ipapakiusap ko sana sa'yo tong anak ko. Baka pwedeng dyan muna siya sa inyo si Hana. Babalik din ako mamaya. Wala ba yung asawa mo? Nasa trabaho kasi si Norvin Mamaya pang gabi yung uwi niya. Okay lang ba sa inyo? Oo naman. Ilang beses mo na rin naman dinala sa akin yung anak mo Kami na ni Andy ang bahala kay Hana. Ay naku, salamat Ate Ellen Babalik din ako kagad. Eto nga pala yung mga tinimpla kong gatas at saka mga bagong damit at diaper. Sakaling kinakailangan yun siyang palitan. O sige, sige. Yan po! Ay naku naman. Uy, ipusta nyo ba yan? Okay ba yan? Parang dinadaya ata ako nito Cherry! Norvin, bakit ka na dito? Ako ang dapat nagtatanong yan sa'yo. Nasa sugalan ka na naman? Yung anak natin, nasaan? Nakina Ate Ellen, yung anak natin. Ikaw ang dapat na nag-aalaga sa kanya. Hindi ibang tao. Ikaw ang ina, Cherry. Alam ko naman yun, Norvin. Kung alam mo pala, bakit hindi ka nagpapakaina sa anak natin? Pwede ba? Huwag mo nga akong awayin dito. Pinagtitinginan tayo ng mga tao. Wala akong pakialam. Halika na, umuwi na tayo. Sandali, ano ba, Norvin? Bitawan mo nga ako. Ano, gusto mo bang mag-skandalo ako dito? Oo na, sige na. Sasama na ako sa'yo. Pero bitawan mo muna yung braso ko. Nasasaktan kasi ako. Diyan. Nakakaya ka talaga, Norvin. Ikaw ang mahiya sa sarili mo, Cherry. Pabaya ka kasing ina. Mas inuuna mo pa ang bisyo kaysa dyan sa sarili mong anak. Ano ba? Uuwi na ba tayo o hindi? Tara! Kunin muna natin si Hana kay Ate Ellen bago tayo umuwi ng bahay. Humanda ka talaga sa akin pag uwi natin ng bahay. Ano ba? Bilisan natin! Norvin, ano ba? Huwag mo nga akong hawakan sa braso. Ang tagal mo Naghihintay sa atin ang anak natin. Ikaw naman, parang wala kang pakialam kay Hana. Anong klase kang ina? Ha? Ano? Sabihin mo nga sa akin? Malapit na tayo kina Ate Ellen. Ano ba? Pagod na akong makipagtalo sa'yo. Sa susunod na mahuli pa kitang nilulustay ang pera ko para lamang dyan sa bisyo mo. Bakit? Pinagmamalakihan mo na ako? Kung ikaw ang nagtatrabaho sa atin, karapatan mo nang hawakan ako sa leeg? Kung iniisip mo na ako yung tipo ng babae magiging sunod-sunuran sa asawa, pues, hindi ako ganun. Pikon na talaga ako sa'yo, Aray ko! Ano ba, Norvin? Norvin, tama na! Sagad na ang pasensya ko sa'yo. Wala ka talagang kwenta! Wala! Wala! Wala na akong kwenta! Ano? Masaya ka na, ha? Tama na nga yung kadramahan mo. Malapit na tayo sa bahay ni Ate Ellen. Aray ko! Norvin, ano ba? Bitawan mo yung braso ko! Aray, nasasaktan ako! Nandito na tayo.
Tao po! Tao po, Ate Ellen! Nandito na po ako. Tao po! Tao po! O Norvin, Cherry. Kukunin na po namin si Hana. Ganun ba? Teka, kukunin ko na siya. Halika, tumuloy muna kayo sa loob. Sige po. Hintayin na lang po namin kayo dito sa labas. O siya, hintayin niyo ako, ha? Umayos ka nga dyan, Cherry. Alam mo, ngayon ko pinagsisihan kung bakit ikaw pang napili kong kasamahin. Ako rin. Pinagsisisihan ko yung araw na minahal pa kita. Kaya ka lang naman kumakapit sa akin dahil sa pera. Alam ko yun. O, eto na ang anak niyo. Akin na po. Ate Ellen, salamat po sa pag-aalaga kay Hana, ha? Walang anuman. Alam niyo naman na napamahal na rin sa akin yung anak niyo. Kung sakaling walang mag-aalaga sa kanya, dalhin niyo na lang ulit siya dito, ha? Cherry, ano ba? Kumilos ka naman. Patahanin mo nga yung anak mo. Ikaw na lang kaya ha? Ako ang nagutos tapos ibabalik mo sa akin? Tsaka mahiya ka naman sa balat mo. Puro ka Facebook dyan imbes na alagaan mo yung anak mo. Oh, ayan na. Hininto ko na ho. Aalagaan ko na po yung anak natin. Hana, tahan na. Ay, nako Cherry. Kailan ka ba magiging responsabling ina? Okay, aaminin ko na. Hindi ako wife and mother material. Kaya kumuha ka na ng tagapag-alaga ng anak natin. Total, malaki naman ang sahod mo bilang government employee, di ba? Ikaw talaga! Kahit kailan ka talaga, puro gastos ang iniisip mo. Hindi ka nakakatulong sa akin. Si Ate Ellen na lang ang kunin mo tagapag-alaga. Total, siya na rin naman ang nagsabi, di ba, na napamahal na sa kanyang bata. Ada-abusuhin mo naman. Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Sige, babayaran ko na lang siya kada araw sa pag-aalaga niya sa bata. At ibabawas ko na lang yung gagastusin ko sa allowance mo. Norvin naman, wala namang ganyanan. Kung hindi mo kaya maging ina, sige, wala akong magagawa. Pero unti-unti ko nang tatanggalin ang suporta ko sa'yo. Hihiwalayin mo ako? Di sige, gawin mo. Tandaan mo, wala na akong pakialam sa'yo simula sa araw na ito. Cherry! Ano yung ginagawa mo, ha? Humihit-hit ka ng shabu dito sa pamamahay ko? Akala ka ba wala na tayong pakialamanan, ha? Sa puntong to, papakialaman kita. Pera ko yung ginagastos mo sa bisyo mo. Excuse me? Sarili kong pera tong pinanggagastos ko dito. At kailan ka pa nagkapera, Aber? Ay, wag mo lang ang alamin kung paano ako nagkakadilihensya ng mga pera. Baka kung sakaling malaman mo makakarinig na naman ako ng mga satsat mula sa'yo. Ay, Cherry, kung gusto mong bumatak ng shabu, sa ibang lugar ka bumatak. Huwag dito sa loob ng bahay ko. Oo na, sige na. Sa susunod, hindi na ako dito hihit-hit. Dami mong satsat. Piko na talaga ako sa'yo. Lumayas ka na sa pamamahay ko. Ano ba, Norvin? Bitawan mo nga yung braso ko, nasasaktan ako. Ano? Hindi ka pa ba alis? Oo, aalis ako kasi matagal na akong punong-puno sa'yo. Bigyan mo lang ko ng konting panahon para makahanap ng bago matitirhan. Sige, pagbibigyan pa kita. Pero sa susunod na mahuli pa kitang bumabatak ng shabu sa loob ng bahay ko, kakalad ka rin kita talaga palabas ng bahay! Cherry? Cherry, andi dito ka ba? Cherry? Cherry? Huh? Teka, ano yun? Sandali. May lalaki sa likod ng bahay. Tumatakbo. Hoy! Punyeta ka! Anong ginagawa mo sa loob ng bahay ko, ha? Bumalik ka nga dito! Norvin? Sino yung lalaki yun, ha? Bakit wala siyang suot ng pangitaas? Teka,
Nagdadala ka ng lalaki dito sa loob ng pamamahay ko? Norvin, kasi, Walang hiya ka! Nagtataksil ka sa akin! Norvin, pakiusap, tama na! Ang kapal ng mukha mong magdala ng kabit mo dito sa bahay ko! Lumayas ka ngayon! Layas! Oo, lalayas ako! Pero isasama ko ang anak ko. Hindi mo maisasama si Hana. Dahil sigurado ako, hindi ka magiging mabuting ina sa kanya. Kung ganon, hindi ako aalis dito. Sinasagad mo talagang pasensya ko, ha? Halika nga dito. Norvin! Huwag mo kong kalat ka rin! Ano ba, nasasaktan ako? Maawa ka sa akin! Hindi na ako maaawa sa'yo, demonyo ka! Lumayas ka sa pamamahay ko! Diyan ka na babagay sa labas! Norvin! Ang anak ko! Hindi mo makukuha sa akin si Ana. Dahil kapag nagpumilit ka pa, sigurado magkakapatayan tayong dalawa. Ate Helen, sa inyo muna si Hana. Dadalhan ko na lang siya ng gatas at saka mga damit at diaper niya. Baka kasi bumalik si Cherry at kunin siya. Sige, basta hindi ko to ibibigay kay Cherry. Sigurado kasing kawawa lang yung anak mo sa babaeng yun. Sa pagkakaalam ko, mas inuuna pa nun yung sugal kaysa sa anak niya. At saka, may pagtatapat sana ako sa iyo, ate. Si Cherry kasi, gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. Kaya delikado si Hana sakaling mapunta siya sa kamay ng kanyang nanay. Okay, sige. Ate Ellen, pasensya na kayo kung sa inyo ko binibigay ang bata. Wala pa kasi ako makuhang tagapag-alaga eh. Ayos lang, Norvin. Basta akong bahala sa anak mo. Makakaasa ka na aalagaan kung mabuti yung anak mo. Hana, tinitimpla na ng Ate Andrea yung gatas mo. Huwag ka nang umiyak. Ate Ellen, ito na yung pinatitimplan yung gatas para kay Hana. Salamat, Andrea. Ate, napapansin ko, palagi na lang sa kanyang atensyon mo. Magkano bang bayad sa'yo ni Norvin para mag-alaga ng anak niya? Naku, wala akong bayad dito. Ginagawa ko to ng voluntaryo. Naaawa kasi ako dun sa bata, kaya ako na nag-aalaga. Ate naman, dapat nagpapabayad kayo. Ang hirap kaya mag-alaga ng sanggol. Ang totoo niyan, nung una binabayaran ako ni Norvin ng 100 piso kada araw. Pero lumipas yung panahon, nakalimutan na rin niya. Hindi ko na rin naman siya sinisingil kasi napamahal na sa akin tong bata. Siguro naman, sinusustentuhan ni Norvin yung anak niya. Nagbibigay siya sa akin ng pera pambili ng gatas. Sa kanya din galing yung damit tsaka diaper ng bata. Pero ate, bilib ako sa'yo. Bukod sa inaalagaan mo na yung dalawang mong anak, may time ka pa para kay Hana. Naku, ang totoo niyan, kung ipapaampun nga to sa akin ni Norvin, ampunin ko na to talaga. Kaso ate, baka balikan niya ng nanay niya. Mahigpit ang bilin sa akin ni Norvin na huwag ibigay si Hana sa nanay niyang adik tsaka sugarol. Siya nga pala, Ate Ellen, sabihin mo kay Norvin, bumili na siya ng bagong damit ni Hana. Tingnan niyo naman yung suot ng bata ngayon, oh. Halatang masikip na. Tama-tama, malapit yung perya dito sa atin. Marami nagtitinda ng damit dun. Sige. Sasabihan ko si Norvin na bilhan niya ng damit yung anak niya. Ate Ellen! Shh, Andrea, huwag kang maingay. Natutulog na si Hana. Mabuti naman at nakatulog na rin yan. Grabe ang hirap patulugin ng batang yan. Pero in fairness, ang cute niya. Oo nga eh. Kaso ate, tignan mo naman yung suot niyang damit. Para na siyang suman yan. Ano, naibili na ba siya ng damit ng papa niya? Naku, hindi pa eh. Mag-iisang buwan na nung nagsabi ako kay Norvin na bilhan to ng damit pero hindi pa rin niya binibilhan. Kahit nga pambili ng gatas wala na siyang pinapadala sa akin. Kaya nga ako anang gumagastos sa bata eh. Ay, yan na nga ba sinasabi ko eh. Sa sobrang kabaitan mo, inaabuso ka na ni Norvin. Di bale, kakausapin ko nga yung lalaking yan. Total, medyo close naman kami. Kailan ba ang balik niya dito sa probinsya? Ewan ko.
Sabi niya, 2 linggo lang siya mawawala pero Diyos ko, 1 buwan na lumipas, di pa rin siya nagpapakita. Baka naman inabandonan niya na si Hana. Wag naman sana, kawawa naman tong bata pag nagkataon, di ba? Hello? Ako to, Norvin, si Andrea. Oh, ikaw pala, Andrea. Kumusta na nga pala ang anak ko? Eto, inaalagaan namin ang anak mo. Kami na nga ang gumagastos ng pambili ng gatas, damit at diaper. Ganun ba? Ano, Norvin? Kailan ba ang balik mo dito sa probinsya, ha? Babalik na ako. Malapit na. Paano na yung pambili ng gatas, diaper at damit ng anak mo? Baka naman gusto mong magpadala. Sige, magpapadala ako ng pera sa inyo. Kung ganon, bilis-bilisan mo na. Hindi na kaya ng budget namin yung mga gastusin para kay Hana. Ang lakas-lakas pa namang dumedi ng baby mo, kaya madaling maubos yung mga binibili naming gatas. Huwag kayong mag-alala. Bukas na bukas din. Sige, magpapadala ako. Ate Lynn, nakausap ko na kaninang umaga si Norvin. Magpapadala daw siya ng pera bukas. Buti naman kung ganon. Andrea, silipin mo nga kung sino yung kumakatok sa labas. Sige ate. Ate, si Cherry! Ha? Patuloyin mo. Andrea? Ikaw pala si Cherry. Si Ate Ellen? Nasa loob. Halika, pasok ka. Ate Ellen? Napasyal ka. Anong kailangan mo? Kaya po ako pumunta dito para makausap ka sana. Baka pwedeng mahiram ang anak ko. Namimiss ko na kasi ang anak ko eh. At saka baka matagal bago kami ulit magkita. Uuwi muna kasi ako sa bukid nun. Pero mahigpit sa akin ang bili ni Norbin na huwag ko raw ibibigay sa iyo ang bata. Hindi niya anak si Hana. Ha? Anak ko sa ibang lalaki si Hana. Inakulang niya ang responsibilidad kay Hana. Sana payagan niyo naman ako makasama si Hana. Total anak ko naman siya. Sige, papayagan kita pero huwag mong ilalayo ha. Dito lang kayo. Ayoko pa rin magalit si Norbin sa amin. Ate, alam kong nag-aalala ka kay Hana. Bakit naman kasi pumapayag kang isama ni Cherry ang anak niya? Wala akong karapatang ipagkait kay Cherry si Hana. Siya ang tunay na ina, hindi ako. Kaso tignan mo yung nangyari. Sa ilang araw na pagpayag mong makasama ni Cherry ang anak niya, unti-unti niya na kondisyon yung mga utak natin. Tapos ayan na nga, pagkatapos niya tayong kondisyonin, naghanap na siya ng pagkakataon para maitakas mula sa atin si Hana. Di naman siguro itinakas ni Cherry si Hana. Sa totoo lang, Ate Ellen, nag-aalala na ako para kay Hana. Sana hindi kayo pumayag na ilabas ni Cherry si Hana. Adik yung babaeng yun eh. Malay ba natin kung ano yung pwede niya gawin sa bata? Andrea, andito na si Cherry. Teka, asan si Hana? Cherry, nasan si Hana, ha? Saan mo dinala ang anak mo? Aba, ewan ko. Ate, bangag si Cherry ngayon. Saan mo dinala si Hana? Ano, Cherry? Sumagot ka! Saan mo dinala ang anak mo? Saan mo dinala si Hana? Ano, Cherry? Sumagot ka! Saan mo dinala ang anak mo? Iniwan ko dun sa gasolinahan. Bakit mo naman yung ginawa, ha? Hindi ka ba naaawa sa anak mo? Cherry, hindi ako naniniwalang winala mo si Hana. Ilabas mo na yung bata! Wala nga sa akin yung bata. Babayaran kita. Cherry, ibalik mo sa akin ang bata kapalit ng pera. Ate, wag mong daanin sa pera. Aabos ang babaeng yan. Magkano ba ang ibibigay mo sa akin, ha? Kahit magkano, ibalik mo lang sa amin si Hana. Talaga? Sige, bigyan mo ko ng 300. Ibabalik ko sa inyo si Hana. Walang puso talaga yung si Cherry.
Pinagpalit ang anak niya sa halagang 300 pesos? Sigurado ako ipapambatak lang niya yung pera. Hayaan mo na. Ang mahalaga nasa atin na ulit si Hana. Pero sobra ako nag-alala kanina. Di bale, hindi na mailalabas pa ni Cherry ang anak niya. Ngayon, kapag nagpumulit pa siya, isusumbong ulit natin siya sa mga pulis at DSWD. Sabihin nating adik ang babaeng yun. Oh, may tumatawag sa cellphone mo, ate. Hello, Norvin. Ate Ellen, kumusta na si Hana? Nahanap niyo ba siya? Oo, nahanap na namin. Huwag ka na mag-alala. Kumusta na ang bata? Eto, ayos naman natutulog na siya. Buti naman at nahanap niyo rin siya. Pasensya ka na kung nabigyan ka pa namin ng problema. Huwag kang mag-alala. Sa susunod, hindi na talaga kami papayag na makuha pa ni Cherry yung bata. Please, Ate Ellen, kahit anong mangyari, huwag niyong ibibigay ang bata kay Cherry. Nagsumbong na kami sa DSWD at pinagbabawalan na nila si Cherry na kunin ng bata. Kasi kung magpupumilit daw siya, makukulong na siya. May balita ba kayo kay Cherry? Ang alam ko, umuwi na ng bukid nun si Cherry. Salamat sa Diyos. At least mapapanatag na ang kalooban ko niyan. Siya nga pala, malapit na yung first birthday ng anak mo. Magpapadala ko ng pera para sa birthday party niya. Uuwi ka ba dito? Baka hindi ako makauwi. Busy ako ngayon sa trabaho, ate. Magpapadala na lang siguro ako ng regalo para sa bata. Sige, Norvin. Hihintayin na lang namin yung padala mo. Ate Ellen, naayos ko na yung mga natirang pagkain sa birthday party ni Hana. Yung natirang lechon nga pala, gagawin kong paksiw yun bukas. Magpapabili na lang ako sa'yo ng mga ibang sahog, ha? Siya nga pala, si Hana. Natutulog na si Hana. Mukhang napagod kanina sa party. Andrea, naaawa ako kay Hana. Hindi man lang niya nakuha at naranasan ang pagmamahal ng mga magulang. Kaya nga tayo nandito, ate. Para tayong tumayong magulang ni Hana sakaling incompetent ang mga magulang niya. Hindi ko rin masisisi si Norvin kung malamig siya kay Hana. Hindi niya naman kasi tunay na anak yan si Hana, di ba? Pero kahit na, ate, inako niya responsibilidad kay Hana. Pues, panindigan na niya. Ate Ellen, may humintong motor sa tapat ng bahay natin. Teka, parang si Cherry yung bumaba mula sa motor. Dali, itago mo si Hana. Oo, itatago ko dun sa kwarto ko. Oh, Cherry, ikaw pala. Yung anak ko, kumusta na pala? Maayos na ang anak mo. Teka, akala ko ba umuwi ka na ng bukid nun? Hindi ako natuloy. Wala kasi akong pamasahe. Pero meron kang motorsiklo. Ano yan, sa'yo ba yan? Paggamit lang sa akin to. Ellen, pwede ko bang makita yung anak ko? Tapos itatakas mo ulit? Ate Ellen naman, anak ko si Hana. May karapatan akong makita siya. Pinagbabawalan ka na ng mga pulis at DSWD na makita ang anak mo. Wala akong pakialam sa mga pulis at DSWD. Ang gusto ko ay makita lang ang anak ko sa birthday niya. Kaya please, Ate Ellen naman. Sige, pasok ka. Chika. Ang cute-cute naman ng baby ko. Tuwang-tuwa ang anak mo. Siyempre, na-miss niya ako eh. Matagal din kasi akong nawala. Ate Ellen, hiramin ko muna tong anak ko, ha? Oo naman. Ipapasyal ko lang to sa mall. Ano baby ko? Gusto mo ba ibili kita ng mga toys dun sa mall? Gusto ka raw niyang makasama, Norvin. Ate Ellen, baka si Andrea na po yan. Nagpabili kasi ako sa kanya ng gatas ni Ana. Teka, sisilipin ko lang. Norvin, si Cherry nasa labas. Talaga? Ano, papapasukin ko ba? Sige, ako na ang magbubukas ng pinto. Kargahin niyo muna tong si Ana. Cherry, anong kailangan mo? Nasaan na ang anak ko, ha, Norvin?
Hindi ba't pinagbabawalan ka na ng DSWD na makita at makuha ang anak mo? Akin na ang anak ko, Norvin! Hindi mo siya makukuha sa akin. Ganun na. Ano yung hawak mo? Sumpak yan, di ba? Oo! At kapag hindi mo ibinigay sa akin ang anak ko, ipuputok ko to sa'yo! Ibaba mo yan, Cherry. Huwag kang mag-alala. Hihiramin ko lang naman ang anak ko eh. Ibabalik ko pa rin siya sa inyo. Cherry, halatang sabog ka pa sa droga. Ano? Ibibigay niyo ba ang anak ko o hindi? Ano, Norvin? Dali! Naghihintay ako! Akin na yung anak ko! Sige, Ate Ellen. Ibigay mo sa kanya si Hana. Eto, Cherry. Baby ko, huwag ka nang umiyak. Karga-karga ka na ni Mami. Ano ba? Hindi ka pa titigil sa kakaiyak mo, ha? Ano ba, Cherry? Huwag mong takutin ang bata. Huwag kang mangialam dito! Hana, tahan na anak ko. Aalis na kami ng anak ko. Cherry, saan mo dadali ng bata? Kahit saan, basta huwag kayong mag-alala. Mother knows best. Be, luto na tayo. Mamaya may bisita ka na. Parang wala akong gana, Jay. Ano ka ba naman, Andrea? Birthday na birthday mo, dapat masaya ka. Nag-aalala kasi ako kay Hana. 2 days na siyang wala. Hinahanap na ng mga pulis si Cherry. Huwag ka mag-alala. Mahahanap din nila si Hana. At saka malay mo, baka ibalik din ni Cherry si Hana ngayong araw. Ang wish ko ngayong birthday ko, sana ibalik na ni Cherry si Hana. Napamahal ka na masyado dun sa batang yun, ano? Siyempre naman, ilang beses ko rin inalagaan si Hana. At saka alam mo yun, kahit nadalaga pa ako, gumana yung aking mother's instincts. Tama pala yung kasabihan na ang pagiging ina, wala sa dugo yan, kundi nasa puso. Andrea, Jay, Ano, Ate Ellen? May balita ka na ba kay Hana? wala pa din. Katatawag ko lang sa pulis kanina. Wala pa silang update hanggang ngayon. Nakontak niyo na ba si Cherry? Ilang beses ko na siyang tinawagan sa cellphone ko pero di naman siya sumasagot. Pahingi ng number niya, tatawagan ko siya ngayon. Papakiusapan ko na ibalik na si Hana. Kahit magbayad na lang ako ng kahit magkano sa kanya. Masigurado ko na yung kaligtasan ng bata. Hello? Cherry, buti naman at sinagot mo tong tawag ko. Si Hana, kumusta na? Si Hana? Patay na. Ano? Anong ginawa mo sa kanya, ha? Ano? Joke. Chillax ka lang. Buhay pa si Hana. Hindi magandang biro yan, Cherry. Ano? Nasaan yung bata? Kailan mo ba siya ibabalik sa amin? Ano bang meron sa bata at mahal na mahal niyo siya, ha? Hindi niyo naman sa kadugo, di ba? Tama ng satsat, ibalik mo na sa amin ang bata. O sige, ibabalik ko sa inyo. Pero sa isang kondisyon. Anong kondisyon? Tubusin niyo sa akin si Hana. Nababaliw ka na ba? Ano ka ba? Ilang beses niyo na kayang tinubos sa akin si Hana? Ano, Andrea? 300 pesos lang at ibabalik ko sa inyo ang bata. Ang sama mo talaga, Cherry. Wala kang kwentang ina. Tutubusin niyo ba ang anak ko o ano? Tutubusin na namin. Kung ganon, saan mo gustong magkita tayo? Andrea, ikaw muna ang bahala kay Hana. Pupunta lang kasi kami ni Andy sa ospital. Yung mayit kasi kailangan maipagamot. Kung iiwan naman namin sa bahay, baka bumalik ulit si Cherry at saka itakas yung anak niya. Sige ate, kami muna ni Jay ang bahala kay Hana. Akin na. Tsaka yung gatas at mga damit at diaper niya. Wala pang gatas tsaka diaper yang si Hana. Mamaya na lang daw bibili si Norvin. Pupuntahan niya daw dito yung anak niya. As usual, gabing-gabi na naman niya dadalhin pag nagwawala na sa gutom yung anak niya. Kumain naman niya ng kanin kanina eh. Pero iba pa rin ang gatas. Ay, magpapabili na lang ako kay Jay ng gatas sa drugstore.
Siya nga pala, alam ni Cherry yung address ng bahay niyo ni Jay kaya maghanda kayo ha. Wag niyong ibibigay sa kanya ang bata. Alam ko yun, ate. Hindi niya na kami matatakot sa sumpak niya. Andrea, Cherry, anong ginagawa mo dito? nandyan ba si Hana? Wala dito si Hana. Sinama ni Norvin pabalik ng Maynila. Hindi ako naniniwala. Pwede wag ka maniwala. Basta wala dito ang anak mo. Sige na, pakiusap naman. Gusto ko lang makita ang anak ko. Tama na, Cherry. Hindi na kami maniniwala sa mga kadramahan mo. At saka wala talaga dito si Hana. Pasensya ka na pero wala akong maitutulong sa'yo. Umalis ka na. Sige, aalis na ako. Andrea, sino yung bisita natin? Si Cherry. Ibang klase talagang babaeng yan, ano? Parang may GPS sa utak. Ano raw ang pakay niya? Siyempre, si Hana. Pero tinanggi ko na nandito yung anak niya. Buti naman. Hindi na ako nagpapaniwala sa sinasabi ng babaeng yun. Hindi naman niya mahal yung bata eh. Kinukuha lang naman niya si Hana para sa pera. Pwes, bulok na yung style niya. Hindi na ako papayag na makukuha ulit niya si Hana tapos ipapatubo sa atin. Kung may pagtanggol mo si Hana, parang ikaw yung tunay na ina. Jay, kahit hindi ako ang nanay ni Hana, kahit na hindi ako ang nagluwal dyan, pareho kami ni Ate Ellen na anak ang turing kay Hana. Wala naman sa dugong pagiging isang ina. Kaya kahit na gumawa pa ng katarantaduhan niyang si Cherry, hindi ko isusuko si Hana. Magkamatayan na kaming dalawa. Bakit anak? Daddy oh! Daddy oh! Daddy mo ba yan? Opo. Paano ba yan, Jay? Sabi ni Hana, kamukha mo raw si Mayor Gutierrez. Oo na, sige na. Kamukha ko na. Lahat naman yata ng lalaking makita niya sinasabi niya kamukha ako eh. Daddy? Oh, bakit anak? Gusto mo magpakarga? Halika, kakargahin kita. Daddy! Alam mo, Jay, para na kayo mag-ama ni Hana. Si Norvin ang ama niya. Hindi si Norvin ang tunay na ama ni Hana. Anak si Hana ni Cherry sa ibang lalaki. Kaya pala, puro na lang suporta sa mga gastusin na binibigay niya sa bata. Si Cherry nga pala, anong balita? 1 taon na rin siyang hindi nagpaparamdam sa atin. Baka nga natukhang na yun eh. Sa totoo lang, naaawa ako sa bata. Hindi kasi siya mahal ng totoo niyang mga magulang eh. Kaya nga nandito tayo, Jay. Isama mo pa si na Ate Ellen at Kuya Andy. Tayong 4 ang tatayong mga magulang ni Hana. Paano na kaya kung lumaki na si Hana? Anong sasabihin natin tungkol sa mga magulang niya? Alam mo, kapag nagdalaga na yang si Hana, mauunawaan din yung sitwasyon niya. Pero sikapin pa rin natin na huwag magtanim ng galit sa mga magulang niya. Lalo na kay Cherry. Pilitin nating iparamdam sa kanya na walang kulang sa kanya, na punong-puno siya ng pagmamahal. Ang pagiging pamilya naman, hindi nababase sa dugo eh. Nasa pagmamahal yan. At proud ako na mabibigyan natin si Hana ng isang masayang pamilya. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love